Thank you for having us, Madam Teresa Jean Ribadolga Salinas and Sir Ernesto Salinas. Thank you for having us. Alright, let's enjoy the night. Ang mga warayno mahiling sinresyon, pangako katitiro, lain-lain ang grupo. Pirig mong katatawa, balik-balik ang istorya. Pagkatapos papadisan, saray ng tiyatyan. Oh yeah. Ang mga warayno mahilig sinlitsyon at mga katitiro, lain-lain na grupo. Irig niyong katatawa, balik-balik na istorya. Pagkatapos